Nila crunchy guys kay nerko na na. The best kayo mga kawitik. Perfect combination. What's up mga kawitik? Kumusta po kayong lahat dyan? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Today's video, magmumukbang po kami sa pinsan ko, si Jay Narvaez, ang kakulab ko ngayon. So, meron tayong bagnet, adobong kubutan, tsaka may sausawan tayong sukang pinakurat. Meron tayong melon. So, pray muna tayo. In the name of Father, the Son, the Holy Spirit. So, ano pang hinihintay natin, Jay? Tak! Tak! Atak na mga kawitik. Atak na mga kawitik. Kain tayo guys. Sana meron din kayong kinakain dyan. First bite. Gahit mong kamay. Oo, sila. Walhon ka? Walhon ka? Wala. Wala nga tinanong. Kaya ito oh. Normal yun. Nangyari mo? Uy, di man crunchy. Nila crunchy guys kay nerko na na. The best kayo mga kawitik. Perfect combination. Ang drinks natin, 7-Up. Ay, Sprite eh. Sprite. Ang sa itong Frene mo nga Mexican ko. Kaya nga na ito. Shout out po mo. Esmeralda. Esmeralda yung shout out. Sandoval. Esmeralda Candoval, shout out.
itlog na maalat. Kain tayo. Rice. Shout out sa mga taga-Baon. Kubutan guys. Yung malaking pusit. Kubutan niya, abi kong pugita di ay no. Kubutan. Ang humukol na di. Ang katong pugita. Mulaan ko timpla. Nga, tsambahan lang yung timpla. Tayo. Chinese melon.
medyo busog na. So guys, busog na po kami. Hanggang sa muli. Bye-bye.